Mama Pilaya, Mayor Jeffrey Luriz, king Department of Environment and Natural Resources o DNR, na ibye king local government unit ning Arayat ing upaya king pamanibala ning National Park king Karelang Lugal. Pepa siyag na itining alkalde king metong media forum ning Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter. Keti, pepa siyag ng Luriz reng plano ning local government unit para king epektibong pamangamit ning park. Isa na lang naman ang problema natin dito yung ating national park. Yung problema yung national park, para alam din po ng iba. Marami nagtatanong, Mayor, bakit ang dami yung awards na nakukuha? Keso bakit ang national park hindi nyo nagagawa, nabubuksan? Hindi po natin hawak po yung national park. DENR po ang may hawak po niyan. At meron po silang batas na ginawa na hanggang ngayon nakikipaghagil po ako. Nung po mga previous na administration, ang binabayad lang po is 300,000 a year. Ngayon po, pinababayad po sa amin, para alam nyo rin po mga kababayan ko, 8 million, mahigit 8 million plus a year ang gusto pabayad po sa atin. Hindi naman po natin kayang bayaran yung mga ganung amount. Kapag nasana niting makapamiya kabiyayan para kareng Arayateño kapamilataning pamamuklat ng National Park bilang metong nga tourist destination. Kabilang kareng plano yung pamanalakad night market, mibuklat miyayaliwang aktibidad at events at pamamisaling local products sampung delicacies. Parang livelihood lang naman po para sa mga taong bayan yan. Na plano ko pag mabubuksan yun, para magkakaroon ako ng mga night market dun sa harapan ng National Park, pagaganday mo, palilinisin mo, magkagagawa ka ng mga events doon. So may mga iba't ibang mga delicacies, pagkain. So parang nasa ibang lugar ka, parang pag nasa Bangkok ka, iba-iba per barangay, magbababa ka doon kung ano yung mga putahin na meron sila na makakapagtinda at sasaya yung National Park sana No? So marami sanang pwedeng event na gagawin doon, kaso hindi pa mabuksan. Uulitin ko, DENR po ang may hawak po niyan. No, hindi po hawak at kontrolado ng gobyerno po ng munisipyo po ng Arayat. Dikdik ning alkalde, kapamilataning tamang pamanibala at koordinasyon, malyaring apisabi ing pamanyese king kalikasan at ing panyulong ning ekonomiya ning balen. Pero tayo po, pinagdadasal po natin na sana magising ang DENR na total, gobyerno to gobyerno naman, bakit hindi nila makipaghagil na sana maibigay na po ang upaya sa ating munisipyo dahil marami na pong nawawala doon sa National Park natin. Nangasira-sira na nga po, iba't ibang tao naibenta nga iba-ibang mga gamit doon. Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutuking Balen, Susuyo.